Chino! Opa. And yes mga mahal, nagbabalik na ang Spicy Opa mo na si DJ Kim Chino para tapusin ang mga pinagsasabi ko sa buhay. Hindi, ito yung sinasabi ko na after long weekend, Holy Week, di ba? May mga bagay o ugali na dapat dispatchahin sa buhay para naman hindi ka laging kawawa, mapapag-ibig man yan o sa totoong laban sa gera. Diba? Yung totoong laban sa buhay. Yun yung sinasabi natin dito. At syempre, babalikan tayo sa ating Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo. At sabi ko kanina, ibibigay ko ang 3 ugali na dapat mo nang tanggalin sa pagkatao mo. Bakit? Kasi akala mo okay lang pero hindi. Ito yung mga kadahilanan kung bakit ka naaabuso. Diba? Recap na tayo, mahala. Sabi ko kanina, una, tanggalin na ang pagiging magastos. Diba? Sa krisis ngayon sa petrolyo, sa mahal ng bilihin, ay sinasabi ko sa'yo, huwag mo nang gastusan ang hindi mo jowa. Diba? Huwag mo na rin gastusan yung mga taong alam mo naman sa dulo ay hindi ka pahahalagahan. Ikaw kapag pa naman na in love ka, kahit hindi mo jowa ay talaga nga namang galante ka. Pero sa sarili, ay nako, tipid na tipid. Diba? So this time, diba, nag-Holy Week na, nagnilay-nilay ka na, nag-long weekend na, might as well magtipid ka na, mag-budget ka na. Diba? Sa hirap ng buhay ngayon, si Kim Chino nga, namamahala na sa gas na imbis na talaga nga naman lumandi pa ako, makipag-date pa ako, manghatid sundo pa ako, ay nako, dito na lang ako sa trabaho. Nauubos ang pera ko kakapagas, di ba? At ang pangalawa, sabi ko rin kanina, mahal, tanggalin na ang pagiging marupok. Di ba? Sabihan ka lang ng maganda, sabihan ka lang ng pogi, sabihan ka lang na ikaw lang, ay agad-agad maniniwala ka. Ganyan ka karupok. Siguro love language mo ay words of affirmation. Kaya ang dali mong paikutin. Di ba? So this time, utang na loob, wag na kayo magpapadala sa mga taong madudulas ang dila. At pangatlo't panghuli, mahal. Ito tanggalin na ang pagiging palahabol. Ano ibig sabihin nun? Ito yung mga pagkakataon na hindi ka na nga gusto, wala na nga pag-asa, ipinipilit mo pa rin ang sarili mo, habol ka pa rin ng habol. Diba? Sinabihan ka ng hindi kita gusto, hindi ginamit lang kita, hindi bored lang ako, pero ikaw, ipipilit mo pa rin yung sarili mo. Diba? Binibigyan mo pa rin ng chance yung pagkakataon or relasyon na kung saan ikaw lang ang magtataguyod. Uy, maraming ganyan yung mga na-fall agad, diba? Ginastusan mo na kasi, nanghinayang ka. Ginastusan mo na, nag-invest ka na. Ano pa? Nasabihan ka ng magagandang bagay. Na-fall ka. Kaya ngayon, ikaw ay naghahabol. Diba? Tanggalin na natin yung ganyang mentality at ugali. Yung palahabol sa taong hindi naman tayo magugustuhan. Hindi naman tayo kayang mahalin. Diba? Lagi ko sinasabi, tandaan natin, ang sarili natin or ikaw mismo ay tao ka, hindi ka aso. Arp, arp! Diba? Kaya utang na loob, tanggalin na ang paghabol sa mga taong ayaw naman magpahabol. Diba? Totoo yan. Kasi sa panahon ngayon ay sinasabi ko sa'yo, mas mahirap, mas mahal mag-move on kasi marami ng komplikasyon. Kaya ngayon, ngayong Lunes, ay nako, 'di ba? Start your life new, 'di ba? Start a new life. Ganun pala dapat. Para naman moving forward or matapos man tong taon na to na 2026, you're a better version of yourself. Sige na, mahal. Sana mawala na yung mga ganyang ugali mo. At ako ay, sige na, sisibat na. Ako ay aalis na, pero wag kayong mag-alala. Susunod na po sa akin si Raketera at Titan Jello.
sa kanilang programang Rocky Secret Files with Jello. Kaya mahal, dito ka lang. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Salamat, mahal. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic!